So, ngayon, ang gagawin natin is yung kung ano yung normally na ginagawa or hobby namin. So, ako na talaga yung nagbablog. Pag ako talaga hindi nilibre na ito, pag sumalto, yari sa akin. Bubutasan ko, gigilikbuhan ko Hi, ito. vlog. Hi, vlog. Ikalman? So, ayan guys. Pumunta siya dito para mag-video call sa kanyang anak. Ang ingay niya, di ba? Grabe siya. Saan na ba yung supervisor natin dyan? Ayan o, palakad-lakad yung supervisor. Di ba? Nagbablog na yung desk ko. Siya- Hala, Hindi tayo magpapakita kasi medyo nakaano tayo ngayon. Nakakasuya yung damit natin. Ha? Ana? Marian! Ije! Awir yung dinabsat ko. Hi! Mamaya guys, may iiyak nga dito. Maya-maya ng konti lang yun. Intayin ba natin? Grabe. Ije! Asan na? Mag-cellphone. Wow! Ay, kung ko na. Ayan po ang kanyang gwapong anak. Ayan. Oh. EJ, Ije, tingin ka sa camera kay tita, oh. agpakalig ka man daing. Nag-cellphone. Huwag mo ko ipakita dyan sa camera mo, guys. Nakakasuya yung itsura ko. Baka masuya sila sa taba. Ha? Nabandog ka? Nagigigamti ka? Sino ba yung nag-iigim si ano? Si Narian? Oo. Haba na, kung punanong nabandog sa. Nabannog san? Napagod na po yung anak niyang panganay. Kaka-video sa kapatid niya. Kasano ka nagkutine, agikot-ikot. Narian, itali mo. Tabi mo. Itali mo si EJ. Ala, sige, nagsulpong. Nasa bukid daw po sila ngayon. Nandun sila sa bundok. Anong bundok? Bundok? Sabi mo bukid. Bukid. Ano, malapit na sa bundok eh. Malayo pa sa bundok. Baba Bukid lang pa ng lang. bundok. Huwag mo na inakyat mo na sa bundok eh. Ilang months mo na ilang months mo na hindi nakasama si EJ? Ano, December yung last uwi ko eh. Mag 9 months na. Guys, Grabe. iniwan niya yung anak niya nakahiga pa. Ngayon, naglalakad na guys. Tumatakbo na oh. Oo nga eh, grabe. Nag-birthday na ba si EJ? Nag-first birthday na, di ba? Oh, nag-first birthday na. Nga. Yung mother niya Eh, dito. na-lockdown eh. Ano magagawa ko? Pero mukhang nakaabot naman dito yung handa, bes. Ayan, no? Halata, yung handa nakaabot naman. Sige, cellphone. Ala, nakasulpong mo ton. Mabanog taga-aware. Ay, dapat nga ikaw nag-a-hour dyan, eh. Parang nalugi si Narian, sabi ni Narian. Narian, pakita ka anak. Nak, O, di ba pati yung lola na sumusunod, ay, yung tita na sumusunod, napagod na? Hi, Narian. ala. Bukid pa more. Magay ka kay Dita, oh. Waig pa more. Waig pa more. Waig pa more, nak. Ang laki na niya, yung tangkad na. Mas matangkad pa dun sa bunso namin. Huwag ka na sa height. May problema ka ba sa height? Ha? Gigigil ako dito. Isipin mo, nasa teritoryo kita, ha? Wow. Grabe siya. EJ. Actually, magpapile daw po siya ng leave sa December. Ewan ko lang, hindi ko sure. Ewan ko. Hindi ko sure kung ma-approve. Kaya nga ang hirap. Oh, Nariyan nagawid kayo ito lang yun. Tani mamang mo nga makaawid. yun nga yung sinasabi ko kanya. Ito ka lang yung nagawid dun. Tani na, ni mamam nga makaawid. Anak, gusto mo pumunta dito? Kayo na lang ni Papa pumunta dito? Ha? Walang waig dito. Gusto niya. Walang waig dito. Walang waig dito pero maraming mall. Mas gusto niya ng ano eh. Gusto mong gumala sa ganda. mall. Madaming hotdog dito. Maraming hotdog dito. Mukhang hotdog yun dito eh. Kita mo oh. Maraming hotdog dito. Pag nilutuan ko, bigyan mo ako, ah.
Naririnig mo? Hindi. Ano narinig ba? Naririnig mo. Ako ko na. Wow! Ang salting mo naman, anak. Kawawa ang nag-a-aware sa'yo. Dapat nga talaga, bes. Ikaw yung nag-aalaga dyan para pumayat ka. Grabe siya. Diba? Apa yung mabisinan? Nalpasan. Nabanlog ni Titan. Hala. Sige. Ayan, napagod na si Tita. Hoy, Aisa, naglubog ka ba taon? Coming from you? Nakarkarang loob na. Ba't pa na kami? Coming from you? Sabi mo. Hindi kasi mas mapayat siya dati sa akin. Hoy, Sinayan yata, hindi kumakain ng gulay. Ang daing gulay dyan Nariyan, hindi ka kumakain ng gulay? Hindi? Bakit hindi? Kaya ka nga inuwi ng probinsya para kumain ng gulay Ayaw? Ano ka dinuulam mo? Itlog. Puro itlog, hotdog. Yun na ang konak ko. Anong gulay lang gusto niya? Sitaw. Rarayumahin ka pag puro sitaw. Maaga kang rarayumahin. Nanood ka ng video ni mama? Ha? Guys, ada makasangsangit san. Wala naman. Hoy. A few moments later. Kana. Hi vlog, take charge muna yung beshi natin at busy tayo. Ayan baka naman Sir Jerry. Shout out po kay Sir Jerry Sir dyan. Jerry Baka Java. naman. Sir English with Jerry Java. I'm Ayan. watching his premiere right now. Okay. So, siya nanonood, tas ako na yung magbablog talaga. Ganun na talaga mangyayari. So, yun na nga. So, gagawin natin, papakita natin yung daily ginagawa. So, aside from pagtatrabaho, pagising ng gabi, para pumasok at pagtulog ng umaga, so ito yung akin pinagkakaabalahan. Yan. Para po sa hindi nakakaalam, ito po ay cross-stitch pad. Ito po ay cross-stitch. Yan. So, yan. Malapit ko na siya matapos. Konting tiis na lang, besh. Matatapos na yan. And, aside from that, pagkanta, ganyan, kahit ayaw ng kanta sa atin. Tapos, pagkain, syempre. Tsaka, pagtulog. Tsaka, pag talagang bored na, pagpupusoy. Shout out sa mga mahilig magpusoy dyan. Bikini man. And, isa pa po, manonood kami. So, yan. Ito po yung mamimili po tayo. Nakikita nyo yung yan. Mamimili tayo. Kaso po, mahirap po kaming manood ni Beshi Irene ng movie. Kasi, gusto niya, mga nakakilig. Mga love story. Ako mga patayan. Mga criminal minds, mga ganyan. Tapos, mga detective churba-churba. Ganon. Tapos, mga yung mga One Piece, ganun, di siya nanonood nun. So, pagka meron pong magyayang magsine sa amin, maghihiwalay po kami sa sinihan. Kasi siya dun sa mga love story, ako sa mga action. Yun, mga drama-drama na ganyan. Iiyak, nunood ka na lang, iiyak ka pa. Oh my God. So, ngayon, maghahanap tayo ng papanoorin. So, ayoko naman ng horror. Kasi, ayaw yun ni Lord. Mga horror. Teka lang, maghahanap ako ng... Asan ba dito? Ay. Ayan, tawa po siya ng tawa. Hindi ko alam nangyayari dyan. Ano ba nangyayari dyan? Ang inaano ni Sir Jerry, it's under the nose. Ang naisip ko lang. Under the nose, bes? Under the nose? O pwede naman bibig, kulangot agad. Hindi. Yung bes, yung kulangot nasa loob ng nose. Basta yun na yun. Yun yung unang pumasok sa isip ko Baka... Pwede naman bibig. O diba? Tuwan-tuwa siya sa katalinuhan niya, bes.
Teka lang. Under the nose. Hala, bakit pata mo yung nabibidyo ko? Dapat muka. So, ano na papanoorin natin sa So, yan. Nagkasundo po kami na yan na lang papanoodin namin. Kasi daw, pinapanood din daw to ng anak niya dati. Si Narian. So, para pag nagkita ulit sila, makukwento niya na kung ano yung nangyari sa part 3. Kasi part 3 na po to. Pero last year pa to, pero hindi ko pa rin napanood kasi wala akong link. So, ngayon, mapapanood na natin. Okay? Bye! 갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나. 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에. I'm going crazy. I'm going crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going crazy. Yeah. 시간은 계속 흘러만 가고 기다리다 지쳐 그만 널 놓칠까봐. 하지만 성급한 나의 고백을 넌 거절할까 두려워서 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 네가 제일 좋아하는 게 뭐냐고 물어본 나. 그런 나를 넌 보며 대답 없이 미소만 짓는데 I'm going